Ako po si Chai, yung last caller nila DJ Rocky and Titan Jello po. Eto po kami ngayon, live update po, nagkita kami ngayon ulit after 2 years ng baby daddy ng baby ko. Flashback. May baby na po ako. 1 year old lang po noong February. Hindi nakilala nung tatay. Tinry ko po talagang kausapin yung lalaki. Chinat ko siya, sabi ko. May nabuo. Ginanong ko lang siya, no, yung nabuo, ganyan-ganyan. Tapos, sinanggi niya po na hindi akin yan. Sabi ko, ano yan? Dun sa katropa rin daw po niya. Yung inuwi ko po dito sa bahay nun. Sabi, hindi akin yan. Ano, ganyan-ganyan. Palagli mo yan. Gumaganon. Ginanon po ako. Tapos, minuro ko siya. Tapos, ay, sorry po. Sige. So First what time if to. tawagan First ka na time lang? to. Kung gagana lang yung number. Sige, And sige. Ayan, sige. Wala ko yung number, baka Hello, sir? Hello po, bakit? Meron pong tumawag sa aming babae. Meron pong gustong mensaheng ipahatid po sa inyo. Ayan, hindi ko in-expect talaga na makakausap ka. Hindi mabigat ang din kasi tagal talaga sa na eh. akin. Ang tagal na. Siguro alam ko pong gasgas na yung paghingi ng sorry, pero may mga consequences talaga na kailangan ko din harapin. Which is, siguro ngayon ready naman ako. Talagang nawalan lang talaga rin ako ng trabaho, kaya natatakot din ako. A few inches later. Hello po. Ako po si Chai, yung last caller nila DJ Rocky and Titan Jello po. Eto po kami ngayon, live update po, nagkita kami ngayon ulit after 2 years ng baby daddy ng baby ko. And unexpected. So, thankful ako sa Love Radio kasi at least natupad din kahit pa paano na makilala niya rin ng baby ko yung daddy niya. Okay. And then ako si Jay, naging masaya din ako sa programang to, and then sobrang na-enjoy ko rin yung bonding naming tatlo. And then salamat sa programa nyo. Yun lang po. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.